Kalugrang mga kapatid, ng salpantayanan, namput naman kayo po nung nimimbisang mati kaniting kaurasan. Lalong-lalo na karitang tao may kasala kaya katamo. Ako po balo ng ating magtas agamat kaya katamo. Pero namput naman kayo nung nimimbisang miras king banwa, sigurado po magtastangan gaman, bulit bisa tangan miras banwa, baka kaya tayo ka rin ni Jesus, ating malulod ay itong Birhen Maria. Mother, brothers and sisters, tanda ng tama, etamo miras king banwa, nung etamo lumalang king kamatayan. Ating kamatayan ating Ginoo king krus, dinyang minunang Biyernes Santo, payabot na ikatamo, ing malagong kabaldugan ng kamatayan, so that death is one of the most awaited moment in our lives. Uling kamatayan, bubuklan na ikatamo yung paskul, papunta hindi alamanga. Nakalbong miyayaliwang kapag nasa namimiral ka rin puso na. Masanding ang kapiyayan, may karal rin anak mo, mayang ay asawa, masanding ang cash flow at miyayaliwa pa. Pero nating medyo kabagi at dapat tamong pangarapan ang pong pagtulakan, ang pong pagsadyan, yapinitang masampat ang kamatayan. It sounds eerie and horror to think about death when we still enjoy life at this very moment. How can we think of death nung itamo mag-enjoy tamo? Masaya ang asawa mo. Alam ang problema, tingin ang kabiyayan. Mayari na rin anak mo. Pipepepe na mo. Tatanggap kang pension every month or every week na rin anak mo. How can we think of death when we enjoy life? Sigurado takal kaya tamo, etapa bisang mati. But do you know, yung kamatayan meron iyang desisyon, meron iyang pamagtawad, at dapat tamang gawan, o miras na ing oras na. Sometimes we are overcome by the fear of death, and because of that, maging short-sighted tamo about the beauty and the meaning of life. Inyapin po nung lawan tayong kamatayan, in kabaldugan ng kamatayan, at suya kitang maya kapami biyerye. A meaningful life leads to a meaningful death. Inyapin yung makabaldugan na kamatayan, bunga na yung makabaldugan niya. So, ito po yung sikreto, yung kamatayan na ng Ginoo. To have a meaningful death, we should have a meaningful life. At yan po gini, inbigunaman tamo. What is a meaningful life? So we will have a meaningful death. Nung minsan we are so much worried, nung namin kabawin sa kuwandagera tamo, nung namin isulod tamong pamburol, how do we look like when we die? Etana po balo ikaw. At etana sana dapat isipan pa nung nalutamo itsura o tangipuro takatama. There is something more important than death. More than dying. We should focus our life on living in pamilya. So, my dear brothers and sisters, there are many books today that teaches us the many hows of life. How to win friends and influence people. How to be successful in your business. How to manage a corporation at miyayaliwa pa. As somebody taught us how to die and how to live a meaningful life. O yan po yung tiro na tinatamo ng Ginoo, inyang makapakuya ng krus. He taught us how to have a meaningful death by living a meaningful life.
What is a meaningful life? Agit tayo pwede ka rin amano ng Ginoo, inyang makapapuyak ang krus, na may sinabi na, ikpa, patawaran mo lang, nabalo, ing karelang gagawan. O yan yung meron na sikreto, ning masayang pamibiyebye, kapatawaran. Ikpa, patawaran mo lang, nabalo, ing karelang gagawan. Nung imet mataway na balo, ing kayang gagawan, patawaran me. O na mabubulang iya, ing sobrang sinta, ing sobrang ingkit, ing sobrang kietasan na lo, ing sobrang selos, at mayayariwa kang sobra, ay ang makakaya. Pero naging tao balo na gagawan, sa kuman me. Nung asawa mo, at 4 beses, balang may mumuli niya, balo na yung gagawa na. Inya, nung balo na yung gagawa na, kailangan panyabyanan may. Ang buong itulit may kaisipan, banggetay na nagagawan, itang imaya. So, my dear brothers and sisters, do we really deserve forgiveness? Balo na ng marokot gagawan tapang? Maybe because of human weakness. Balo na ng marokot minatalabuta pa? Maybe because of human weakness. Balo na ng marokot gagawan tapa? It is because we are short of love. Kulang yung lugod. Yan ang minsan babalikan tao, ing dewa ka na ng kasalanan. My dear brothers and sisters, ikpa, patawaran mo lang, nabalo, ing karelang gagawan. Let us live in peace with God. Let us live in peace with one another. Let us live in peace with our neighbor. Malibon ang minsan, makalungkot, demaniwa, kapatidohan ng siping tampalig. That is a dangerous life. That is a meaningless life. Buri mo naman wari, tingin ganaga na siping mong balik, kasama ka pa, mapali na daya eka, uling kapatidahan. Kaya manesya kapatid, manesya kang kalukuran. Botang dakal ka kalukuran, dakal ka kabiyayan. Botang dakal ka kapatid, lalati ang sogang mo, lalati ang yaman mo. A meaningful life is a life of forgiveness and goodwill ka rin kaparatamang tao. A life in communion with your husband. A life in reconciliation with your parents, your brothers and sisters. So that is the first, how to live a meaningful life. Live in peace with God and with everybody, so you will sleep in peace. Sinabi na ni Ginoo, kang Dimas, inyang makapakuya kay krus, sasabyan ko keka, gining altoy di, akaya biya mo kuking paraiso. Paraiso! In paraiso ang pagkasanta mo, is not something in the air or abstract. Paraiso. Gawan tayong paraiso, igiyata. Are you a man who makes a hell out of the life of your wife? O dadugo, niyang bayo kayo kasal, too much heaven. Ngini, sabyanan ng asawa mo, palamot yung impyerno. Uling meging malumit kayo, in metro at metro. Paraiso. Gawin natin ang ating paraiso. We can make our paradise here on earth. Kaya tayo kailangan pa, yung materam, bang nirasning paraiso. Habang mabiyatan, makagawa na ang paraiso. Nung ka rin ating pamikakalugod, ating pamisasamento. Paraiso. Gawin natin paraiso ang ating mga pamilya. Gawin natin paraiso ang buhay natin sa isa't isa. Let us make life easy and happy and comfortable with one another. Are you that kind of person? Ang masyado kang malupit. Nung lugarin din katubali mo, they walk on edge. They walk in fear in your presence. Gawin natin paraiso ang ating mga buhay. Huwag natin gawin impyerno dahil hindi tayo nararapat sa impyerno. Today, you will be with me in paradise.
Sinabi ng Panginoon kay Dimas, at sino ba naman si Dimas? Alam niyo sa mga Israelita, kinikilala ang tao sa kanyang pinagmulang lugar, kinikilala ang tao sa kanyang mga magulang. Kaya nga sinasabi natin si Simon Sireneo, dahil siya ay taga Sireneo. Ikaw ay taga-Minhanin, bayan ng mga mabubuting tao, may pag-ibig sa Diyos, at may matibay na pananampalataya. We take pride sa Minhanin. Ikaw ay anak ni Bar-Jonah. Peter is called Simon Bar-Jonas. Siya ay anak ni Jonas. Dalawang paraiso sa ating buhay. Ang paraiso ng ating bayan. Ang paraiso ng ating lupang tinubuhan. Ang paraiso ng ating mga pamilya. Ang paraiso ng ating bayan, Minhanin. Nandito ang paraiso. Kaya may mga taga-Minhanin po, nang mipunta kayo abroad, paninaban niya yung Minhanin, uling at tsumening paraiso, ayakan mo natin. We were not born in Eden or paradise, but we were born in Minhanin. And until this time, nakikita na natin ang paraiso sa bayan ng Minhanin. Paraiso na bunga ng pagkakaisa, kaunlaran ng pagganap at paggawa ng bawat isa, so that our Minhanin will be a paradise. Bar-Jonas, kilalang tao sa kanyang mga magulang. Si Simon ay anak ni Jonas. Another paradise in our life ay ang ating buhay sa loob ng ating mga pamilya. Doon ang paraiso. Ang paraiso kung saan naranasan natin ang pag-ibig ng Diyos sa pamamagitan ng pag-ibig ng ating mga magulang. Di ba paraiso kapag niyayakap ka ng nanay mo? Hindi ba paraiso kapag nagmamahal kayong magkakapatid? Hindi ba paraiso kapag kayong mag-asawa ay nagkakasundo sa iyong pamilyang pinagmulan? Sa kasamang palad, alayang paraiso, ingbiyan ng Dimas. Alayang lugar ang Bibatan, alayang pamilyang apagmaragul. And you only deserve the cross. Ipparusa ka rin kriminal. O yan ang karanasan ng Dimas. Biye malupit, biye kaya de kriminal, ang pori mapanako. Biye ka panakawanan, niya may kaya mapanako, may bago